Entertainment. Yeah. Yo, yeah, boy. Artifice. I think you should never see a power as lovely as a tree when monsters dwell on top. Hindi ka namin titignan para hindi ka mahiya. Basta si Abra, yun. Parinig mo na yung boss eh. Ano? 1, 2, go. Ayun na. Hindi mo lang. Hindi mo kumahiya. Tulad sa isang higanteng pintuang di mo maitulak, di mo itsura, di mo masigura, parang ginawa mo, inumin ng suka. Huwag kang umasa na mangyari, magkatsansa ka sa'kin kasi distansya natin bituin at trupa. Libo-libo sinagupa, binao para masura, binipicturan ko muna bago inibig sa lubag, primitibo, lirismo, pipiliti ko, plihiti ko, tingin mo, kiliti mo, imposible ko makuha, Pilipino, sinig ko, tinaturo, hinaluan ng mga para na parang hiruglipi ko, masulat, mga titik na inipunan, sinukat, ay nagiging ibo-ibo, pag hindi ko na isuka. Pag ako nagalit, papaupuin kita sa dala ko na kare, ako si kamatay, bumaba mo na sa langit. Alam mo ba kung bakit? Para sindihan ka na buhay hanggang sa malatos, sa malatat, kambingin yung amoy, papatayin ko yung amoy, malakulang kami. Sige, pumasok ka pa sa loob ng aking utak, hinulman ang usok, kuya-kuyaki ko at niguba. Susubok ako muna, sinusukatin sa talampakan, nung papakita din na lang pagkiri ang taas, maaari makapasok ka, sumalit pag pito ay nasarado, siguro lang na pagkiri ko. Sige, pumasok ka sa loob ng aking utak, para kang umakyat na manahaw at naligaw sa gitna ng gubat. Di mo maintindihan, parang dikit-dikit na sulat ang doktor, mga kabig-kabig na letter parang graham, pinatatago pa rin kahit akala ng ibig kinakalawak ang motor. Hawak mo'y pinito na mula kay Kusay mo na siguro pag tinamaan ng bibig, sigurado may pao matataas na along kaya lumamo ng isla. Salamat ginising mo ang pinakamatangkad sa limang daliri ko, puso ata ang utak at puso mabato, panahon palililig ko sa buwan sa sa likod ng larawan ng mga multong di na nagparamdam, dati binabahay na mula ngayon na may binabawi na ng mga itim na langgam. Naramdaman ang nagpapagang lumamula sa palat ng siyama, nagpatay sa akin hanggang sa mapalpad sa patag na dapat nakaraman na ako mga aso ko ako. Yung iba nagkapas na palapit ko sa rol, sinubukan nilang bukayin na daling ulit at buwan ng nila yung kanilang sariling at tool. Ang galing nila, muna ang mga muna sa mata na nakabara, na sige maghilamos na makita yung mga patay na isla lang siya. Lip-Sync Entertainment. What's up? What's up, Dre? Yan, tatlong Cerberus. Palag ka pa? Pakyo ka! Share!